punan. Pangita kasi ito ang As you can see po sa inyong wristband na yung naka-X, ganatanan po is not included sa inyong package. So if ever natin towels, pwede na to sa dalhon, kaya para dili na lang po sa mag-grind dito sa ilang hawa. However, if wala, pwede na sa ta mag-grind po.